Bruh. Oh, shoutouts na nagupit sa akin, ha? Sigag tag sa akin, bakit? Eh. Maganda naman eh. Hmm? Feeling entitled. Ano to? Bruh. Ah! Ilabas na ang TikTok dance moves! Musa yung mga cancer blooms at mga gunggungs. At kaya okay si Paolo, tinadaan natin mga sulot o sukot atin agad simulan. Masyado akong masaya, kailangan akong maalala kung bakit ako nagkakaganito. Kala kay Magic Chili. Me after maghulog ng piso. Do it, Josh. You can fucking do it, Josh. You're gonna be a billionaire, Josh. You're gonna make a history. You're gonna leave a mark into this world. Tama. And by the nabibili grace of God, it will happen. You just gotta believe. Ako bahala sa loan mo. Yung mga dapat mong gawin. Whatever the takes. Even if it means doing the impossible. And you don't just play by the rules. You play by your own rules, Josh. And you do whatever is necessary to take every no and turn it into fucking yes. Pero siya, nag-enjoy sa pagsabi ng F-word. Get it all, pagigising ako sa umaga tapos tinatamad na ako pumasok. Natingin ako sa salamin. Kaya mo yan! At anong gawin mo, ipaglaban mo, tumayo ka. Confidence lang. Sulot. Sige, pagbigyan na natin yun. Pampa, confidence lang. Galing kay Chi, a passenger faces once said. Babe, don't be mad. Mali yun na sabi ko nilikuan. San tayo? Yun ang nga gagawin mo! Pagod na siya. Kuya pa, sana tayo. Sana tayo sa relasyon to. Pagod na ako. Yun ang alam pinagawa ko sa'yo. Di ko pa magawa. Leche. Sukot de edad anak ni Francis M. Pinasayo sa isang club sa Las Piñas. So kinall out daw to ni Boss Toyo. Kasi mukhang may Toyo atas ang nanay niya. Pumunta sa Las Piñas, pas pinapasayaw niya. Baka invited si Basil. Alam ko invited sila eh. Ganda awkward. Yaw na lods. Ilabas na ang TikTok dance moves. Okay, bira mo. Let's go. Oh. Oh. Yeah. Lose my breath. Make me water. Okay na, ma. Ayoko na. Same energy to nung ano yun. Tingin na, pakita ba niyo ano mo? Kasi ba't nadala natin sa States? Para makalibre ka na sa patos. So baka pinasayaw lang siya. Eh di ba si Boss Toyo ang manager niya? So maraming salamat. Sa napakaganda sa'yo na pinakita mo. Kasi so, diba, marami nagalit dito. May sense naman. Kasi ba't mo dadalhin doon yung anak mo na minor de edad? So may consent naman ng magulang niya. May consent ng mom niya. Siguro para rin makakuha ng connection. Diba? Para maging game sila. Diba? Pa, ano yan? Kasama yan sa marketing eh. Pero syempre, pag nagpinose mo anak mo sa social media, kahit ano pa personal na happening sa buhay mo, yung anak mo magiging anak na lahat yan. Meron na yan mga kanya-kanya nilang parenting tips 101. Kahit walang mali siya, yung mismo magulang sa pagpasok doon sa club, eh, paano mo makokontrol yung mga taong nandoon? Ikaw ba? Kung ito kaya sagutin ng mom niya na okay lang ba sa'yo tignan ng pangit o okay lang ba sa'yo tignan ng malaswa na ibang tao dyan? Kasi kung nasa club ka, nasa lugar ka na natalamak, pagiging malagkit ng mga tingin ng mga tao dyan. Kasi diba, nakakainom, nagli-leisurely, ano, wala namang harassment na magaganap. Open up ko na yun, ha? Unahin ko na. Wala namang harassment magaganap. Pero nasa sa'yo na yan, diba? May mga iba't ibang paraan naman ng pagpe-parent. Pero yun nga, dahil nga na-post to online, lahat ay mag-chip in sa kanila opinion sa social media. Ako ko kay nanay, hindi ko to gagawin. Hindi naman ako nanay at hindi ko naman siya anak. So, bahala ka sa buhay mo dyan. Sana lang, siyempre, pagtanda ni ate mo, Cheska, ay hindi niya to tignan at ma-feel niya na parang ginamit siya. Yun lang naman ang gusto ko. Wala naman ako pake dun sa pwede ka rin nino, pwede rin trip lang. Tao sa paligid niya o doon sa nanay. May pakialam ako doon sa nararamdaman ni ate. Siyempre, siya, ang kanyang mga desisyon ay nasusuportahan ng push ng kanyang inay. Diba? Kasi yun nga, gumabungubuo siya ng karir at ganun ang yun ang labanan. At sana hanggang Pinoy Pawn Stars lang siya. Ha? Wala na ibang kapupuntahan. So, pagpalain ka pa, Cheska, make your daddy Francis M. proud. Sukot! Sunod! Ang message nito ay para lamang po kay Sir Vong Navarro. Nako, Sir Vong! Diyari ka, boy! Navarro, if ever man po na mawalan kayo ng trabaho sa Showtime, meron po akong naisip na business para sa inyo. And ito po ay book rental. Ang pangalanan niyo po itong Book Navarro. Hey, let's go, Sir Vong! Let's go! Iba talaga ang creativity ng mga Pinoy. 5 piso? Ano yung per minute, per oras? Maganda yan. Marami dyan mga librong di nababalik. Sulat. Sulat dahil napakatalino mo ano to. The one piece is real! Ako nga pala, wanted na siya. 10M pabuhay, bibigay sa mga mga. Find the one piece! Buhay natin yan!
Salat! Ano to? Napaisip din saglit. English or Tagalog, boss? English. First one to move is gay. You got something to know. Ano ka ba? Dadaling ka rin sa club niya, malilibre ka din niya, huwag kang mag-alala. Sulat! Ito, it's all Willy. Hala, ito ko to, anime na to. Hindi ko rin nagits anong tungkol, ano meron dito eh. Ano ba? Oh my god! Yay! So, ilagay mo ako sa club! Mmm! Sulat! Nice edit. Mag-cover ka sa electric guitar. Eh mga gusto ko mga babae, eh mga masarap na rin sa club. Mga matalino, mga pilosopo, sulat. Uy, ito, galing kay Psychotic Crew. Ah, pinapaalis siya. Ba't siya nag-aangas? Wala ko. Oh my god! Baliw may guard dito! Subukan mo! Ito na yung mga bata, sabi si Walang. Sige, sige, waka mo! Waka mo sa utong! Waka mo sa tega! Dila mo! Pinagpapawalan sila mag-skateboard dito. Ayaw niya bumaba! Bumabala lang kasi kayo! Hindi naman masama mag-skateboard, pero pag pinapababa kayo, umalis kayo dyan! Isa! Nasaan ba mga magulang nito? Nasa club din ba? Okay lang naman magkaroon ng rebel attitude, di ba? Lalo na pag sa ganyang larangan, sa ganyang mga gawain, diba? Skateboard, diba? Freedom. Pero ilagay natin sa lugar. Kung pinapaalis lang kayo, wala akong narinig na si kuya ay binabastos siya o pinagsasabihan siya o ginugulangan siya. Pinapaalis siya. Yun lang nakikita ko dito. Ewan ko, meron pang ibang ano dyan. Hindi ko alam kung ano pa mga nangyari before nito, pero sa nakita ko lang na clip, yun lang ang masasabi ko. Pag hindi kayo pwede dyan, umalis kayo, okay? Yun ba, anong lalaban mo dyan? Yung batuta versus skateboard. Sino mas masakit paluin? Araw-araw mo makikita, lagi lang nandyan yan eh. So, magiging awkward to next time na magkita kayo, di ba? I'm sure yung management yung nagsabi kay Kuya Guard na bawal dito, pumirme. Mag-grind and slide at backflip ka na lang doon sa kabila, doon sa harap ng siso. Sukot! Lap, ano to? Hinayaan ni nanay ang intrusive thoughts niya. Hinayaan intrusive emotions. Ano yan, nai? Nai! Ano ba? Si nai ay nagaharap ng dadalin sa club. Hindi ko pwede pakita yan. Sa members na lang makakita ng bawal at ipakita yan dyan. Maraming salamat. Ito yung horny emotion lumalabas kay nai eh. Leche. Sulat! Ano yan, burger tsaka putlong? Buti nakita mo yung mga ano, yung tao. Ha? Sa gate. Bakit? Nanakala tuloy yung paglipad mo, nagpapahid ka ng langis eh, no? Pahid ng langis, tarantan! Pagbintangan pa kong aswan, no? Yari ka mamaya ang gabi. Sige, asari mo lola mo. Naku, yung mga pinaka-pilyo pa naman yung mga lumaki sa lola. Yan, nakikita mo na. Kitang-kita mo na ang epekto niyan. So, lahat. Yan mga gusto ko. Ito, maling kay Pards. Maiba po ang gender, identity, agenda, sexuality, ha? Bakit? Nalaki ba talaga siya? Baka dahil short hair lang siya, lalaki ba talaga siya, babae? Okay lang sana, pero magpuot opo ka naman na bata. Ah, babae talaga pala. Babaero. Ikaw naka short hair ka kasi, siyempre hindi agad alam ng bata eh. Alam mo naman mga bata kayo eh. Minsan nasa club, minsan nasa ilalim ng tubig. Sulat dahil wholesome na ikaw na to. You have a Filipino mom. Hey guys, so come Hello. Shopping with us. Okay. Where are your biscuits, madam? Because you're gonna do that by yourself. Di po ka? GR, linti ang kinagisahan ko nung napungko. Ano nila? Buligi ko na eh. Pilipinas flashback. Instead nga nagbidyo-bidyo ka, kung gimbuligan mo po siguro, may kukos pa. Hindi ko naitindihan. Pakitranslate na lang sa nakakalam. TikTok, no. Buha, balahaw. Pagpurulik, GR. Ito may salitang aswag. Ano nangyayari? Hindi ko naitindihan. So my brother's not helping her and I'm getting in trouble, so I have to do it. As I should. Tama, makinig ka sa nanay mo. Kasi pa hindi ka nakinig dyan. Namaya ka sa club. Sulat. Ito. PS1 versus PS5 remake. Nabis ko na sila.
Kamusta na ba sila? Alam ko may problema na naman tong Lonek. Eh, ito, silang dalawa, bakit nga ba sila nakita? Alam ko, ano context nito? Ninamaray ko na ito, anong context nitong picture na to? Maraming salamat. Kawawa naman si Binnie Maloy, dinumog habang kumakain sila. Saan siya? Di ko, ayun! Masarap nga naman kumain. Diba nakikita mo yung himulmul dun sa kanin mo sa dami ng mga ilaw. Ito daw, so ito yung mismong photo na kailang pinagali. At ang context na ito, in-invite daw yung family ni Maloy dun sa restaurant sa Batangas. So gagawa ko na update lang kasi ginawan ko rin yung kay Binnie Aya. Hindi naman sa nire-retract ko yung statement ko pero a-add on ko lang na hindi ko sinisisi yung mga Binnie members na mag-voice out nun. At saka yung dun kay Binnie Aya na yung naglabas yung Blooms ba yun? Yung Binnie PH ng parang sa sexual gender harassment. Hindi ko alam na tinry pala daw halikan ni Kuya si Binnie Aya nung dumadaan siya. Hindi ko alam yun. So yung aking sinabi ay hindi naka-base dun. So knowing ngayon yan, diba, nagbabago tayo at sana magbago din ng mga ibang Blooms fan. Hindi never kayo kukondone na pwede mong harasin ang isang tao in public. Hanggang sa internet ka lang, mamantrol, mambash ka lang, doon lang naman ang kaya ng iba eh. So, dito, pagdating sa privacy nila, hindi, kailangan dalawa yan eh. Kailangan din naman nila ng kanilang sariling protection. Dahil yung level nila, syempre, celebrity status na yan. Parang yung mga paparazzi sa mga sa ibang bansa, di ba, kilala mo si Tobey Maguire, parang galit na galit may spider sense pa nakakita ng paparazzi. Talagang, mahihirapan kang pigilan yun eh. Doon, subukan mo na lang maging private kung kaya mo, o sa mga lugar na hindi ganun ka-public, yung pwedeng masara para sa inyo. Kasi hindi mo na talaga matatanggal sa inyo. Pero hindi rin naman masama na i-call out yung mga fans nyo. I'm sure meron siguro dyan porsyento na tatamaan nun. Pero tandaan nyo, meron ang mga coup, yung mga hindi marunong rumespeto sa personal space ng mga celebrity o ng mga onting mga may onting rich, ay hindi mo mababago kung paano sila makihalubilo sa kanilang mga fans. Kasi sinabi dito na naba nagla-livestream pa dito daw. Sinasabi doon sa ibang Bloom, sa pumunta kayo dito. So naging ayan na, naging dugyot na dahil sa dami nga ng tao doon, hindi na magiging private yung paano na yan, yung dinner na yan. At mas marami pa yung kakain ng dinner mo kaysa doon sa mismong ulam mo. Sana meron sa kontrata nila o sa kanilang management, tutulungan na lang sila na makontrol yung crowd. Sana tulungan na sila ng management nila at i-advise sila kung paano nila gagawin yun. I'm sure meron sila mga personal nilang decision regarding sa kanilang mga family outings o kanilang mga pang leisure, pang distress. Diba? Sana tulungan na lang sila doon kung paano. Pero yun nga, nasa galing yan ng kanilang management. Talaga mahihirapan sila based sa experience ko. Mahihirapan ka talagang maging normal na tao. Kasi hindi ka na normal eh. Ako abnormal na ako. Hindi ko na talaga mapapalitan yun. So idagdag mo na rin doon na kung pwede mong matulungan yung sarili po na hindi dumugin, hindi makakasama din yun. So kailangan nyo talaga matuto both dyan on both sides. Sukot! Sukot ng mga Blooms. Na yan, 78 years old, 98% win rate. Masyado na akong malakas para sa mundo ng mga tao. Ha? Huh? Bakit? Kailangan ginawa to dun sa Pixar eh. Mahal na akong makakalaban dito. Sa mga hindi marunong mag-chess, talagang ginagawa yan kasi kalaban mo naman talaga ang sarili mo dyan. Yung pinakamagandang move, ikaw lang alam kung paano mo babarayin yung sarili mo. Ito lumalabasan dito, so gumawa niyo to na hindi niya naiintindihan ng chess. Talaga naman, uso naman talaga yan. Misal kasi, diba? Paano mo, kasi doon mo mapupush yung sarili mo. Ano yung pinakamaganda move? Kasi ikaw yung gumawa ng move eh, diba? Maganda yan. Gumagana yan. Siyempre, hindi, minsan mas masarap. Mas masaya, siyempre, kung meron kang kalaban. Siguro si Binnie Maloy, diba? Sana public place din. Sana private place to. Pero pwede yan. Sukot, dahil nag-feeling na nagmaruno ka mag-chess. Yung nag-post. Ano to? Pinoy's when they meet fellow Pinas outside the country. Ay, sa amin ang West Philippine Sea. May titi doon, oh. Ay, Pinoy ka po. Philippines! Pinoy Pride! Nice one, galing mo. Ayan, iba nga mga fans, ay yung mga ibang nga celebrity tulad nila, yung mga kilala po, lumilipat pa rin ibang bansa eh, kasi hindi na sila magkaroon ng private space eh, di ba? Alam nyo ng mga kilalang YouTuber dyan, o celebrity, lumilipat talaga ng lugar. Sila, yung asawa ni Johnny Depp, di ba? Nag-iba din ang bansa. Ano to? Bruh. Oh my god. Tanginam, hayop ka! Tanda, sana yung bato rin sa'yo pabalik. Ito ba yun yung nakita niya na naka-checkmark yung ano? Protection, ano ba yun? Plan? Leche, sukot! Nalaman mo meron kang deadline para sa birthday mo kasi wala kang panahon. Sa dami na ginagawa mo, wala kang panahon mag-celebrate. Ito yun. Sulat.
Dala, sulot mo din yung oras mo. Tangin mo, shoutout sa naggupit sa akin, ha? Sige, tag sa akin, bakit? Maganda naman eh. Hmm? Kinanginin naman eh, iiway naman eh. Tangina. Okay lang, eh, baka naman magkano ba yung... magkano ba yung paggupit mo? Ano ka na, natabig ka din ba? Nung barbero? Kasi magpapatabig eh. Abi ko na eh. Abi ko na talaga eh. Downboat. Pwede ba ito yung downboat, hayop ka? Sulot, dahil kamukha mo ako, yun lang naman ang masaya ako. Di pwede ako lang magdusa. I will never go to a club. Kaya namin yung club. Oh! Diba? Alam mo naman ang vibe na isang club eh. Diba? Kaya mag-ingat tayo sa mga dinadala natin dyan. Sukot! Ang bini na naman na... Kaano-ano mo yan? I hope the girl is okay. She looks traumatized. Alam ko kapat... Pero napag-alaman ko na kapatid naman pala niya. Tagre-reply-reply naman daw sila. Di ko alam kung anong meron sa babae pag react. Buti ka ko nang isukot to eh. Pero dahil kakilala mo naman, sulat sa'yo. Very good. Oh, number one na naman sa rugby ng Pilipinas. Hindi mo matatalo ang Pilipinas pagdating sa rugby, man. Napakagaling natin dyan. Iba't ibang kanto, kahit anong oras, pagpagod, lalaro tayo ng rugby. Taon-taon ang practice yan, 24 oras. 465 days a year yan. Lumilipad na talaga ang oras dyan. Sulot, leche. Pag nagkatrabaho ka na, ikaw na magpaparas. Ikaw na mag-aalaga sa'yo. Ikaw, pagtante, ikaw mag-aalaga sa'yo. Bahala ka dyan. Pwede pa swap ng magulang. So kung doon yung nagdadala sa club, mas masaya yung ganung klaseng magulang. So what? Ito, gigil na ako. hindi worth yung ganitong klaseng galit sa ganyang ka-onting ulam. Hindi worth. Okay. Mas nanggigigil ako doon sa ulam sa loob eh. Subukan ba sa KFC po? Tsa, naalala ko naman yung KFC na lalagyan ng gravy. Hanggang ngayon, parang galit lang sila na gumagamit ka ng gravy. Bakit? Salad! Sukot! Ano to? Nagalit oh. O, bumalik ang dogwood mo. Hige, bahala ka dyan. Sulot! Dahil nakasulot din dyan sa libo mo. Bahala ka dyan. Hindi ka na niya kailangan. Ito na ako kainis sa mga... sa mga pinapakita yung sukot. Musobra na! Ano to? Sibil. Di ba? Feeling entitled. Di ba? Okay lang naman maging proud ka sa tinapos mo. Diba? Pero di ba meron yung pwesto na pwede mo lagyan talaga niyan? Dapat anandyan yung mismong lisensya mo. Yung mismong... numero. Pero ito pwede mo tayo ilagay sa. Alam ko meron 'yan eh, may pwesto diyan na pwede mo lagyan. Pero ito anong habol mo dito, 'di ba? Pag merong problema, but nakaano ba 'yan? Natatakpan ba niya? Bawal 'yun. Okay lang maging pride. Okay lang magkaroon ng yabang sa tinapos mo. Pero ito iano na 'to eh. Ito kayabangan na 'to eh, 'di ba? Sumunod pa rin tayo sa tama. Sukat. Misa gera inilaban. Oh. Ba talaga mga misa lamin? What the? Iwasan ko lahat ng mga sukot. Ako lang ang pwede. Sulat! Yung barkada mong tirador ng pulutan, eh. Nasty girl, nasty. I've been a nasty girl, nasty. Eh, tapos nagtatalo yung sa katabi mo na nakainom na. Yung nakainom na sa club, tapos katabi mo si Cheska. Nalala ko, it all interconnects. Tagay naman, hindi pwede puro ka pulutan. Dapat magkwento ka din. May dami talaga ka rin kwento. Ano ba naman yan? Kasi mamaya kakanta na yan eh. Pag nakainom niya, kakanta na yan ng ano. It's late in the evening. Sukot! Kaya sagot na kita, yes, ito bio natin. Huwag na. Sukot! Sige, huwag na lang din. Huwag na lang din natin ito. Ipagpatuloy. Maraming salamat sa mga nanonood. Gusto nyo pa na bagay ito, click nyo na agad. Sulot o sukot. Sino ba nanalo? Paolo na ba alam? Shoo!